So ito po yung RX 1000 natin. So yung RX 1000 natin, Kawasaki ZPZ 1986 model. So konting modification lang. Yan si Monmon. So ito yung headlight niya. Yan. Tapos yung ilaw. Ito, nakasignalight si ZPG. GPZ. Basta, yun na yun. So, ayan po. So, inline 4 siya. Dapat po yung piston niya. Saka, hindi siya magandang pakinggan dito. Araw-araw mong papanda rin. Baka batuhin na ako dito. Ang kapitbahay. So, ayan. So, this is RX ZPZ 1000 RX.